Naglakbay kami patungo sa liblib na lugar kung saan matatagpuan ang mga batang ina. Ang hirap ng tulay mga kasaya. Medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin. The next day. Hinintay pa namin sila lumabas mga kasaya, pero sa ngayon magsisimba muna kami sa ngayon. Doon sila kapamilya. Ha? Lumabas ng isa mga kasaya, isa sa mga batang ina. Lala, may kanta-kanta eh. Birthday ni. Atong gamay. Sa gamay. Sugar? Sugar. Ay, birthday niya karon. Sa manghod ni Dondon. Hala, dako na si Bibi. Kuan dito ka ng birthday mo sa Dako naman kabi. Dali ra si. Ano si Dexter Len? Ay. Ayan, ito din po siya mga kasaya. Ito po, batang ina din po to. Wala pa. Wala pa nga sila alas 4. Wala pa. Wala pa sila kung ano? Marjorie? Dexter dia. Si Dexter mo sa yung paulit. Ano gusto mo? Lingaw-lingaw na doon kanta. Ano ka bang gapon ka lubong gapon? Aw. Makabantay mo ito nakatimba nga payat. Taon na. Yung kanto mo. Taas. Kaso ni payat. Lalaki? Babae. Babae. Mama atong yung kataas kayo. Babae. Ay mama niya. Sagsik pa man to. Itong mga kasaya, nagdarasal kami para sa kanilang proteksyon. Kasi walang ibang gagabay sa kanila, kundi ang tayong Panginoon naman. Sundo, Lord, salamat sa kaugan. Lord, protection sa nanangunugan. Piling yun sa lugar nga pito kami mo dahil simba kamati sa mga pulong. Lord, pasayloa kami sa mga kalapasan. Gikan sa pulong, sa buhat, sa mahuna o pagbati imo. Na Lord, dili kami perfecto nga pagkatao. At Lord God, Lord, ang mga hingiting mo sa mga kasing-kasing Ginoo. Kaya ikaw, Ginoong Diyos, maghari diri sa mga kasing-kasing karong kapon ng Ginoo. Lord, ikaw lamang ang mga daigong pasalamatan sa mga matutuo kang tinabuhi mo. Kaya ikaw, tag-iyan yung tanan niyo, Diyos. Isa sa mga asawa ng batang ina ay nagkasakit, kaya nalayan na namin ang dasal. Duas sa ginoo na may panahon Ginoo nga kulang sa kanyang word at may panahon Ginoo nga wala sa nakatimbang
Salamat Lord kay ikaw ang Diyos Lord sa maluluyo salamat sa kapatayuan niya taga na kanya ugad Lord sa Pino I pray Ginoo imong pulong nga tanan Lord yung mga katawan Lord mga alagad na para Ginoo nagapandong sa kapatid ng kapitol ikaw ang Diyos mo sa dito nga kaayuhan ugad Lord dili ta ubo imong kamot Ginoo Lord amo ipandong Ginoo Lord dito sa ulo nga sa padapat kinabuhi sa Lord amo ginayok Ginoo kini Lord sa panugdaw Ginoo sa litura Ginoo Lord samang-samang Ginoo matang sa mga sakit anak ng lawas sa daling Jesus kini Ginoo Lord nga dili mo ilabay Ginoo Lord sa bungaw in the name of Jesus. Thank you Lord. Salamat Ginoo Lord nga si Renji aron sa kimitado ng king nga mag-alaga diha kanimo Father God. Lord nga aron na sa gili panigsaad diha kanimo Lord nga sa ayuhon Lord imong nga diin ikaw ang Dios Ginoo Lord nga padayon Ginoo Lord magapamot Lord siyang kasing-kasing sa tibok ang pamilya o God. We thank you Lord nga ubot ang panahon imo sa iplastar gina sila kaminyoon o God. Lord we thank you Lord na dako og amahanan kagayon nga Dios Ginoo salamat among ginatuohan Lord among ginalauman Ginoo nga si Renji makadawat kay ko Ginoo Lord nga mananambal o God. We thank you Lord. Dalay ko kagayon nga Dios wala ka tapusan ni kahapon salamat Lord sa kompletong kayuhan ang ganda ni Jesus. Dalay ko ka amen. So kung lang kang kung tumarag tambal, ito lang sa ato na sa pagpag kana supplement na wala man na yung Oo, ayun pa. Pwede yung ato, alas 5 kapin. 4:52. Hello mga viewers. Hello. Muna mo ang lugar nga nito. So, Night again in your ito ang pag-ingana. Kay Wadari si John John ba? May mo saging wala kuso. Laki na, may bunga. May bagang bunga ang kuan. Walay bunga ang sa padawag. Oo, walay bunga. Bulak ra. Wala lalaki nga kapayas. Legendir. Legendir, ang papayas. Ah, grabe. Alas 2 pag. Nag-overnight pa ya. Obigyan kita birthday. Ano sa? Once in a year ra. Kano sa to may tabo? Ah, December 3? Sir, namin invite. Mga ligo. Mga ligo, sir. Invite namin mga ligo.